So yun, what's up mga ka-90s. Ayan, unang-una sa lahat, shoutout sa lahat ng spider vloggers dyan. Yan, sa bumubuo ng Surigao City Spider Fighters. Ayan, shoutout kay boss, kumpare Bro Tonton. Ayan, Master Ronald. Ayan, shoutout. Master Charbin, Master Jangjang. Ayan, shoutout. Yan nga, sa mga gustong pumasok na pala sa group namin ka-90s, Surigao City Spider Group. Ayan, ayan, nakikita nyo sa screen ka-90s. Ayan. So, sa mga nagpapa-shoutout, ayan, shoutout sa mga nanalo sa pag-giveaways natin. Ayan. Shoutout na rin. Pati sa mga kumuha ng mga ng spider load natin, yung red venom load. Ayan. So, yun ka-90s, sana enjoyin nyo yung mga video ka-90s. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-upload, pero susubukan natin yung ka-90s na makapag-upload tayo araw-araw o kaya thrice a week. Ayan. So sana ma-enjoy yung mga laban namin ka-90s. Ayan. Bali lagi. Bali. Iyo, mitag pa ako. Lawak sa ligaw. Okay ko na. Ganda ya. Pagtika mga Nakata pa siya isa. Ganyan isa. Wala rin dito sa mga. Wala rin dito. Bayin mo ba? Puno. Dos. Tris. Karyo. Yan, ang dagan ba sab? Hindi mag-away siya. So, masok na. Okay, hapog ba? Ano? Lipad nga rin ako primero nga. Lipad.